Natagpuang wala ng buhay at inaagnas na ang katawan ng 71 anyos na magsasaka sa loob ng kanyang tahanan sa barangay Nilumbot, Santa Barbara, Pangasinan pasado 12:00 ng tanghali kahapon. Ayon sa nakaduting barangay kagawad, mahigit isang linggo na umanong hindi lumalabas sa kanyang bahay ang biktima kaya't pinuntahan umano ito ng kanyang kapwa magsasaka upang tignan. Kinutuban umano ito matapos makaamoy ng masangsang na amoy at dito na kumpirma na nakahiga at wala ng buhay ang biktima. Mahigit 1 week na yung tao na hindi lumalabas dito sa bakuran. Dati-dati, lumalabas yun na nag-iigib daw dito sa mismong pamangkin. May igib ng tubig para sa inumin niya. Marami ring mga residente na dumadaan dito na parang may masangsang na amoy. Yung pala, siya na yung nangangamoy. Ayon sa pulisya, tinatayang nasa mahigit isang linggo ng patay ang biktima bago ito madiskubre. Wala rin umano silang nakikitang foul play sa pagkamatay ng biktima. Yung katawan po nung tao is under state of decomposition. Kung makikita po natin yung yung physical na condition is na parang naagnas na po at marami na pong mga uod, pasintabi po sa mga kumakain. Sinusubukan ng news team na kuhanan ng pahayag ang pamilya ng biktima. Base po sa mga sa mga witness natin na mga kamag-anak na rin ang nagsabi na mayroon na siyang iniinda sakit kung saan mayroon po siyang high blood at mayroon po siyang tinitake na gamot na maintenance. However, sa kadahilanan, hindi daw po umiinom ng gamot. Ito yung isa sa mga tinitingnan natin na cause of death nitong tao. Lester Narag, Balitang, Solid North.